Yun. Oh. Tumawa ka ba? Okay lang yan. May panahon pa bago ka. Dahil maniwala ako na kaya mo kong tago. May kabutihan pang natitira sa puso mo. Aray ko, sakit ng tiyan ko. Sa'yo, magbago ka na kapatid. Nandito lang ako para sa'yo. Yung tipong gusto mong humagalpak ng malakas na tawa. Takot na takot kay Lord. Come on, turn the radio on. Paghugas na niya! Sige, tiktok-tiktok! Wah. Ba. Duduk ya. Aku lah.